Eh kuya, ano yan? Banggaan yata. Kaya tabakan mo bukas 10. Lima lang. Ay, nagbanggaan. Ay. Shit, banggaan. Walang mas, may pulis. May pulis, walang mas. Pital. Ay, may kinamit ko nito. Dagan. Hindi ka pamutan pare. Taba mo. Ada yung tawag na sa pulis? Wala pa sir, wala pa. May tawag nyo na? Wala pa sir. Hindi, kapambus na pa kanina. Ay, may log ka pare. May ka pare? Ha? Tumama sa atin, no? Bakit kaya pagano'n kayo? Pagka papunta. Pauwi na kami kami. Ayaw siya. Gumagawa rin sa umungan. Kumain na ito rin. Siguro ka nagbiro ka particle. Ano to? Ayaw, ayaw. Di man lang pinagbigyan.